So ayan guys, kumuha tayo ng dahon ng malunggay sa asyenda ni Don Roger. Bumili rin tayo ng 3 pirasong itlog at saka paminta sa store. Yan guys. Linisan na natin yung ating malunggayan. Tanggalin na natin yung mga maliliit na dahon. Habang kumukuha tayo ng dahon ng malunggay kanina guys, nakita natin na nakatingin sa atin si Marites. So ikakalat na naman niya ang ulam natin mamaya. So ayan, tapos na nating malinisan yung malunggay, gaya ng pagtatapos ng pag-ibig nyo sa isa't isa. Halo na natin yung ating biniling 3 itlog at saka paminta. Bahala na kayo guys kung ano pa yung mga ingredients na gusto nyong ilagay sa ating omelette. Dapat sakto lamang ang mga ingredients na ilalagay. Gaya sa pag-ibig, kung ito ay hindi sakto, kayo ay maghihiwalay. Iprito na natin ang ating malunggay omelette guys. Tansyahin lamang ang init ng ating kalan para hindi masunog ang ating omelette. Bantayan ito tulad ng pagbabantay mo sa iyong jowa. Hatiin ito sa 4 na piraso upang madali itong maluto. Tulad ito ng paghahati mo ng oras sa iyong jowa upang hindi kayo magkakahiwalay. Baliktarin ang ating omelette upang hindi ito masunog, tulad ng pagbabaliktad mo na ang jowa mo ay may ibang kachat, yun pala ikaw ay may ibang kachat upang hindi ikaw ay mabuko. So ayan, tapos na nating lutuin ang ating malunggay omelette. Tawagin na si Mahal at pagsaluhan ang tamis at sarap ng ating niluto. Maraming salamat po, hanggang sa muling pagluluto.